Ito yung pinamili ko sa Matsuzakaya. Last episode ko ng Hello Kitty series. Let's open it. Omiyage. Hello Kitty omiyage. Bango. My name nakasulat. Okay, how cute. Spoon. Nakasulat. Name ko. Notebook. Ziploc. Mask. Another mask. Ball pen. Cup. Pencil. Pastel color. Color pencil. Another color pencil. Wet tissue for babies. Eraser. Drawing book. Wet tissue for face. Fastener. Card holder. Origami. A mask. Another gift for a family friend. Thank you. Itsumo arigato ne. Okuda-san, arigato. Akitemimasu. Let's open it. Hello Kitty tote bag. Arigatou gozaimasu. Ganito po siya pag ipinamigay namin sa Pilipinas. Sa loob po ng fastener envelope, meron po siyang notebook, meron po siyang color pencil, meron din po siyang pencil or ball pen inside, meron din po siyang tissue or alcohol or mask. Lalagyan po namin. Set po siya pag ipinamigay. Para po ito sa mga bata na nangangailangan ng school supply. This coming Christmas po namin ipapamigay. And sana po maipamigay namin ng personal
Kung hindi naman po is yung mga simbahan or charity na ibibigay namin para ipasa po nila sa mga bata na nangangailangan sa Pilipinas. Medyo limited lang po kasi hindi na po siya ganong karami. And I'm encouraging all my friends and family kung meron po kayong mai-share or may maitutulong, kahit konti lang, malaking bagay na po yun para sa ating mga kabataan na nangangailangan po ng gamit sa school. And sana po matulungan niyo po ako. And that's all for today's vlog. Thank you for watching. See you on my next vlog. Bye-bye.